Up guys. Bawa. No. Loading namin ngayon first tayo sa Japan. YouTube birero ka. Hindi siya namin. namin. 밤미는 길이래요. Sila ka di siya naghihiwalay ngayon ng babae sa lalaki. Yung senpai nakakuha siya na ito. Iba namin. Hindi, naka-video din na video. Ha? Hindi ko lalagay. Yan, may na lang ulit guys. Oo, sir. Ano na, yung truck Ayan, maganda na ibon nila Okay. Okay. Hello nila, kaya ganang truck Tomorrow for sure. Morning guys. Ito, race na. Race na guys. Naset na natin yung clock natin Ayan 7:30 release. Mga loads. Ano yung mga dumi ng ibon natin, Bunggo. May swerte tayo ngayon. Time check. Time check. 7:55 AM. Dapat mga ibon natin, nandito na ng mga 7:10. Oh no! Ginagawa mo? 7:20, kung hindi, yari. Tatalunin tayo. Sana may swerte tayo ngayon, mga lods. Sandali lang, gigumbi ko muna yung inumin nila. Tapos linisin natin yung kulungan nila ngayon. Para pagdating nila, fresh na fresh. Relax. Okay? Bye. A few moments later. Naset na natin, nalinis na natin yung mga kulungan nila, purchase nila. Set na lang natin inumin nila. Saka yung electrolyte. Guys. Dali. Puta bad trip. May kalaban pa. Nasaan yung kalaban? Ayun puta na bad trip. May kalaban pa. Timing waray Meanwhile.
few inches later. By sheer coincidence. Ikot pa. Okay na? Moments later. Anak ni ano? Anak ni Wancho, eh. Ni Wancho ito. 12 seconds later. Yan, paiga mo, may paiga mo. Ikot? Saan napunta? Niikot. Putang tagal, may ikot pa na umiikot. Niikot pa. Stuck. Matok. Mata, may dumating pa isa. Isa pa. Ngit. Isa pa ngit. Ayan o.
Time check guys. 9:43. Dalawa na lang kulang natin. Hello. Natin. Dalawa na lang. Ang galing ng ampon ko. Walang sing-sing ko. Ang galing oh. Several bad puns later. Alauna, media na sila na. Natunto sila nga gym show. Kaya ano na nasa computer na eh. Isa na lang kulang. Isa sila oh. Very good. Very good. Isa na lang kulang natin guys. Isa na lang. Yung anak nito. Pero to. Anak ng pero na to na lang kulang. Isa na lang. Guys, balitaan ko kayo pag umuwi. Yung isa. So guys, nagpakain na tayo guys. Ano pa tayo isa? Sana makauwi pa isa natin para may paload pa tayo sa next week. Alam tayo ng isa. Okay guys ba? Time check ha. 10:12 AM. Alam tayo. So sana makauwi pa isa natin. Okay. Ito nga siguro tatapos itong video na to guys. Singit ko na lang isa pagka ano. Pag nakauwi yung video niya. Okay. Next week ulit. Thank you for watching. Bye. 2,000 years later. Suk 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 suk. Suk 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 suk. Suk suk. Suk.